Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Lebron na ngayon ay nasa Hong Kong. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, Lebron na lang ang itawag mo sa akin. Napili ko ang pangalang ito dahil pangalan ito ng idolo kong basketballista. At hindi naman sa pagmamayabang, magaling din ako sa palakasang ito. Hindi ko makakalimutan ang kantyaw sa akin ng mga kaibigan ko noong nasa Pilipinas pa ako, na magaling daw ako sa lahat ng klase ng basketball. Kung bakit, diyan iikot ang aking kwento. Sa totoo lang ate, pangalawang bansa na ang aking kinaroroonan. Singapore ang una kong pinuntahan at doon naganap ang karanasang nais kong maisadula sa inyong programa. Lebron, anak, mag-ingat ka sa Singapore, ha? Magpakabait ka doon. Huwag mong paglaruan ang mga babae. Si Itay naman, kung ano-ano ang sinasabi nyo. Hindi ko po paglalaruan ng mga babae. Kaya hindi kayo dapat nagsasalita ng ganyan. Anong hindi? Tumahimik ka nga, Lebron. Maraming nagpupunta rito sa bahay at nagsasabi sa akin, pinagsasabay-sabay mo raw ang mga nobya mo. Hindi pwede ang ganyang gawain, anak.
Dahil ang mga babae dapat pahalagahan, hindi pinaglalaruan at niloloko. Tay, ilang beses ko nang sinabi sa inyo, hindi ko po nobya yung babaeng nakilala nyo. Wala kaming relasyon nun. Bakit may mga pumupunta dito sa bahay at nagsusumbong sa akin? Yan po ang hindi ko alam, Tay. Aminado akong kakilala ko yung mga yun, pero gaya nga ng sabi ko, hindi ko po sila karelasyon. Tay, kailangan ko nang lumuwas papuntang Maynila. 11:00 bukas ang flight ko. Anak, yung bilin ko sa iyo, ha? Wag na wag mong kakalimutan. Huwag kang mag-alala, Tay. Hindi ko kakalimutan ng mga bilin nyo sa akin. Oo, lagi kang tatawag, ha? Opo, Tay. Pangako po. Mag-ingat ka rin dito, ha? Mag-isa ka na lang dito sa bahay. Huwag kang mag-alala, Lebron. Di bali at nangako ang mga kapatid mo na bibisitahin nila ako ng madalas dito sa bahay. Dapat lang naman, Tay. Kasi yan din ang bilin ko sa kanila, na lagi kanilang puntahan dito. Tiyak na susunod ang mga yon sa bilin mo. Dahil pinangakuan mo sila na bibigyan mo sila ng pera. Talaga namang bibigyan ko sila, Tay. Wala pa akong pamilya. Binata pa ako. Kaya kayo muna at ang mga pamangkin ko ang makikinabang sa lahat ng kikitain ko sa abroad. Nako, Lebron. Kahit huwag mo na akong padalhan ng pera, anak. Ang importante sa akin, mag-iingat at magpapakabait ka sa pupuntahan mo. Tay, andito na po ako sa Singapore. Nakarating na ako. Di mabuti kung ganon, Lebron. Oh, kumusta naman ang pagsakay mo sa eroplano, anak? Nako, nakakapanibago, Tay. Unang beses kong sumakay sa eroplano. Para akong masusuka noong nagsimula ng mag-take off ang eroplano. Nako, talagang ganyan, Lebron. Ganyan din ang mga sinasabi ng nakasubok ng sumakay sa eroplano. Nakakakabay, Tay. Nakahinga lang po ako ng maluwag nung nakarating na ako. Sandali lang ang biyahe, Tay. Mas matagal pa nga ang biyahe ko mula dyan sa lugar natin papuntang Maynila. Ganun ba? Opo, Tay. Pero ayos lang. Hindi bali at nakarating na ako. Saan ka naman titira dyan, anak? Hinihintay ko... Lebron! Itay, nandyan na si Mirna. Sige po, tatawag na lang po uli ako. Common dito ang kusina at banyo, Lebron. May schedule din ang paglilinis ng bawat isa. Nang sa gayon, patas sa lahat. Ah, ganun ba? Oo, Lebron. Pagdating sa pagkain, kanya-kanya. Pero minsan, nag-aambagan kami. Basta may magbolontaryo na magluluto sa amin. Pero bihira lang yun mangyari. At tinataon namin ang day off namin para lahat na dito. Maganda kung ganun. Oo naman. Ay, oo nga pala.
Kailan ka magsisimula sa trabaho mo? Sa lalong madaling panahon, Mirna. Oo nga pala. Salamat sa pagtulong mo sa akin, ha. Walang anuman. Di ba? Magkababayan naman tayo. Sa bagay. Ay, isa pa pala. Hindi ko pa alam ang mga lugar na pupuntahan ko rito. Pati kung saan ako magtatrabaho. Kaya kung pwede, magpapatulong sana ulit ako sa iyo, Mirna. Yun lang? Walang problema, Lebron. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita. Kababayan ko si Mirna, Ate Emmy. Iisa ang aming lugar. At siya ang nang-engganyo sa akin na pumunta sa Singapore dahil may bakante sa dati niyang trabaho. Sa tulong niya, unti-unti akong naging pamilyar sa mga lugar at sa lahat ng tradisyon sa Singapore. Hiwalay sila ng asawa niya at meron silang isang anak. Dahil malapit kami sa isa't isa pagdating ko sa Singapore, hindi na iwasang nagkaroon kami ng relasyon. Anong sabi mo, Lebron? Nakahanap na ako ng malilipatan. Ang amo ko, isang Pilipina na nagpakasal sa isang Chinese. Mas malaki ang sahod ko roon. Pero kailangan kong mag-stay in. Ano? Ibig mong sabihin, aalis ka dito sa tinitirhan natin? Mirna, kagustuhan ito ng amo ko. Ano ang magiging trabaho mo doon? All around. Katulong, hardinero, lahat-lahat na. Ano? Gaya nga ng sabi ko, Mirna, mas malaki ang sahod ko roon. Kaya pumayag na ako. Pumayag ka na hindi man lang nagsasabi sa akin? Nagdesisyon ka nang hindi mo man lang sinasangguni sa akin? Ikaw naman. Hindi ko na naisip yun dahil sa sweldong sinabi sa akin. Hindi ko na kailangang mag-sideline pag doon ako nagtrabaho. Pero hihiwalay ka ng tirahan sa akin. Ano naman? Hindi bali at pupuntahan kita rito tuwing day off ko. Kaya magkikita pa rin tayo, Mirna. Sigurado yan. Anong masasabi mo sa sinabi kong trabaho mo dito, Lebron? Wala pong problema sa akin, Mrs. Chen. Ang mahalaga, malaki po ang sweldo ko at kontento ako. Tulad ng sabi ko sa iyo, Lebron, walang problema ang pera. Dahil lahat ng hinihiling ko sa aking asawa, binibigay niya. Madam? Huwag kang mahiya dito, Lebron. Oo nga pala. Ang isang kwarto sa tabi ng sala ang magiging kwarto mo. Kami ng anak ko, nasa second floor kami. Ano? Kung ganun, madam, hindi po ako titira sa quarter sa labas? Hindi. Hindi, Lebron. Mabuting matulog ka na sa isang kwarto dito para madali kitang matawag kung kailangan kita. Kayo po ang masusunod, madam. Siya nga po pala. Nasaan po si Sir? Laging wala ang aking asawa. Palagi siyang maraming inaasikaso. Minsan isang beses lang siya dumarating sa isang buwan. At pagkatapos ng 1 o 2 araw, umaalis na ulit. Ganun po ba, madam? Oo, Lebron.
kaya wala kang dapat ikatakot o ikahiya kung sakali. Tandaan mo yan, Lebron. Natanggap niyo na po bang pinadala ko, Tay? Oo, anak. Pero bakit ang dami mong pinadala? Nadoble naman ang pinadala mo ngayon, anak. Opo, Tay. Lumipat na ako ng amo. Ano? Paano yan? Hindi ba't may kontrata ka sa employer mo? Tay, kung madiskarte ka rito, wala kang problemahin. Lebron, anak. Baka naman mapahamak ka sa ganyang ginagawa mo. Huwag po kayong mag-alala, Tay. Ako na ang bahala. Ang mahalaga, mas malaki ang mapapadala ko sa inyo. Oh, kayo nang bahalang magbigay sa mga pamangkin ko, ha? Anak. Binibisita ka ba nila dyan sa bahay, Tay? Oo, binibisita nila ako dito sa bahay. Pati ang mga kapatid mo. Naririto sila tuwing linggo. Mabuti naman kung ganon. Oh, bakit napakalalim ng buntong hininga nyo, Tay? Naiisip kasi kita, anak. Nag-aalala lang ako sa nabanggit mong basta madiskarte ka dyan, ay wala ka nang problemahin. Totoo naman, Tay. Kaya hindi ka dapat mag-alala. Bakit naman ganito, Lebron? Isang beses sa isang buwan mo na lang akong binibisita dito. Mirna, ganito kasi. Marami akong trabaho ngayon. Kaya pasensya ka na. Yan ang nga bang sinasabi ko. Ikaw naman, nagtatampo ka kaagad. Ang mahalaga, may oras pa rin ako para sa'yo. Lebron. Huwag nating sayangin ang sandaling tayo ay magkayakap. Kaya pwede ba? Huwag ka nang magtampo. Pagkakataon natin ito. Dahil wala ngayon dito ang mga kasama mo sa bahay. Huwag ka nang magtampo. Gaya nga ng sinabi ko, Mirna. Huwag na tayong magsayang ng oras. Inaamin ko, Ate Emmy, nabawasan na ang oras ko kay Mirna dahil unti-unti nang may namamagitan sa amin ng amo ko sa Singapore. Malakas ang loob kong pinatulan si Mrs. Chen dahil napatunayan ko ang sinabi niya na once a month lang kung umuwi ang asawa niya. At naisip ko itong pagkaperahan nang mapansin kong may kursunada siya sa akin. Hindi naman ako nabigo sa inaasahan ko dahil yumaman ako sa pamamagitan niya. Ang ikinatatakot ko lang, may banta si Madam na kapag nalaman niyang may karelasyon akong iba ay sasamain ako. Naaalala mo ba ang sinabi ko sa iyo, Lebron? Madam? Ayokong may kaagaw. Madam,
Wala po kayong kahati sa akin. Sinungaling! Madam, Alam ko kung sino yung Mirna sa'yo. ano? Tingnan mo. Bakit ganyan ang reaksyon mo? Ha? Pero bibigyan kita ng pagkakataon, Lebron. Gusto kong hiwalayan mo ang Mirna na yun. At huwag ka nang pumunta sa kanya kapag day off mo. Madam? Gawin mo yan kung ayaw mong may mangyari sa'yo. Ha? Tandaan mo na sa oras na magalit ako sa'yo, bukod sa palalayasin kita dito, pwede din akong humingi ng tulong sa mga koneksyon ko para makulong ka dito. Anong ibig mong sabihin na ito na ang huling beses na magkikita tayo, Lebron? Ikinalulungkot ko, Mirna. Pero tapusin na natin to. Ano? Bakit? Anong dahilan? Bakit bigla kang nakikipaghiwalay sa akin? Huwag ka na sanang magtanong pa. Tapusin na natin ang lahat sa atin. Maghiwalay na tayo. Kumusta ang pinapatayo niyong bahay, Tay? Nako anak, tapos na. Natutuwa ang mga pamangkin mo. Alam mo bang mas gusto pa nilang tumira dito sa bahay kaysa sa kanilang mga tahanan? Mabuti naman kung ganun. Maganda yan para lagi kayong may kasama. Hindi kayo nag-iisa. Oo anak, masayang masaya na rin ako dahil sobrang laki na ng ipinagbago ng buhay natin. Mabuti naman, Tay. Hindi na nila tayo pwedeng apihin at hamak-hamakin. Kasi, bukod sa napaganda na natin ang ating bahay, maganda na rin ang buhay natin. At dahil ito sa iyo anak, kaya lagi kang mag-iingat dyan, ha? Opo, Tay. Huwag kayong mag-alala. O, sige na po. Bye. Hindi ko na pwedeng palampasin pa ang oportunidad na ito. Nasimulan ko na. Huhut-hutan ko ng husto si Mrs. Chen para lalo pang mapaganda ko ang buhay namin sa Pilipinas. Kakaiba ka talaga, Lebron. Oo. Pero alam mo naman kung ano ang kapalit nitong ginagawa ko, hindi ba? Talagang tuso ka, no? Sabagay, imposibleng mahalin mo ang isang tulad ko. Huwag mong sabihin naniniwala ka pa sa pag-ibig. Hindi rin ako naniniwala. Dahil sa totoo lang, pera lang ng asawa kong inchik ang habol ko. Kaya eto, nagsasakripisyo ako. Pero mahalaga sa akin ang anak namin. Sa bagay, gusto ko lang itanong, bakit 8 taong gulang lang? Pwede ba? Huwag ka nang magtanong. Hindi na yun mahalaga. Ang mahalaga ngayon ay... ang asawa ko biglang dumating. Ano? Bilisan mo. Magbihis ka na. Hindi tayo dapat mahuli. Bilisan mo.
Nagmadali kaming magbihis ni Madam, pero dahil siguro sa pagkataranta niya, lalong nadiskubre ng asawa niya ang sikreto namin, Ate Emmy. Akala ko mamamatay na ako noon, lalo na't nakita ko ang matinding puot ng inchik na asawa ng nakarelasyon ko. Buti na lang at hindi ako pinabayaan ni Madam, kaya nakatakas ako. Dahil sa takot ko, ate, nagmadali akong umuwi sa Pilipinas at hindi na inisip na bumalik ng Singapore. Siguro nakarma ako sa ginawa ko noon, kaya nang mabigyan ulit ako ng pagkakataon para mangibang bansa, dito na ako sa Hong Kong pumunta. Maniwala ka man o hindi, ate, nagbago na ako at iniwasan ko na ang pakikipagrelasyon ng sabay-sabay. Hindi lang yon, ate. Ipinagmamalaki kong sabihin sa inyo na sa pag-uwi ko, ikakasal na kami ng kasintahan ko sa Pilipinas. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Lebron. Lebron, sabi mo sa sulat mo, magandang lalaki ka, kaya lapitin ka ng mga babae. Pero hindi mo dapat sila pinaglalaruan. Hindi mo dapat sila pineperahan. Medyo bitin ang nilalaman ng sulat mo, pero malalim ang ibig sabihin. Uulitin ko, hindi mo dapat ginagamit ang iyong anyo para manloko ng ibang tao. Tandaan mo yan. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsusunod